Hi guys! Welcome back. This is Ylarn again and you are still watching on my YouTube channel. So ayun nga guys, kumusta kayong lahat? So baling gagawin natin today na I'm sure na alam nyo naman na makikita nyo sa ating title. So ayan, finally, ito na yon. Mag-unbox tayo ng iPhone 11 Pro Max. So, bali, ayun nga guys, syempre, bago tayo pumunta doon, syempre, kwentuhan muna, or kwentuhan ko muna kayo. So, kasi, actually, last week pa, nung nag-start akong, or hindi naman nag-start, parang naghanap. So, ayun, we went to a mall, and then unfortunately, pagdating namin doon, syempre mega pili-pili pa kami. And then only to find out na hindi available yung iPhone Pro. Pero during that time kasi parang Pro pa lang yung napagdesisyonan ko na kukunin. And then so since wala, lumipat kami sa ibang mall. Nagpunta kami ng parang sa Ayala Mall sa Manila Bay. And then pagdating namin doon, ayun, same scenario, pili ulit, gano'n-ganyan. Tapos, nung nagtanong na ako, and then, unfortunately, wala na naman silang stock. So, parang, ano ba yun? Tapos, tinanong ko na lang, lahat ba ng branches ng Power Mac is walang stock? Oo daw. So, ayun, medyo nalungkot ako. Kasi parang, andun na ako sa point nung excitement. Pero hindi na naman, so wala na naman. So ngayon, hi guys, I'm back and you're still watching on my channel. So ayun nga, tayo ay nagbabalik. Pasensya na kasi may tao kanina. So ayun, open ko muna yung door. Magbabayad daw kasi kami ng boarding. So ayun na. And going back, ayun, so bali, nasa na ba ako? Ayun, tinatanong ko, or parang nagtanong ako kung lahat ng branches is wala daw. So ayun, wala nga. And then, anong Friday, ayun, parang nagtatawag talaga ako, tinawagan ko. Parang kinuha ko lang yung mga number ng mga Power Mac branches. Tapos, ayun, lahat ng tinawagan ko as in wala silang available na 256, puro 64, and then yung iba naman as in wala, tapos yung color na gusto mo, wala rin. Ay, isa lang ang kulay na meron, yun nga yung space gray. Gusto ko sana gold, pero as in wala silang available, tapos out of stock, tapos ano ba, ulit tayo. Charot. So, ayun, luckily, pagtawag ko sa Robinson's Magnolia, ayun, merong isa, as in, super isa lang yung kulay na available. So, ang Power Mac pala guys is parang nag-a-accept sila ng pwede magpa-reserve one day before. So, ayan. So, Friday ako tumawag ng gabi. And then, Saturday, kahapon lang. So, yun, kinuha na namin. So, I think, ready na tayo. So, ito na yon. Ayan. So, of course, ito yung paper bag. Ayan. Siyempre, bubuklatin muna, titingnan muna natin yung laman. So, ayan. Ano bang meron? What's inside? Charan, yung receipt para sa warranty. So, dito ko muna ilalagay. And then, charan, ito na siya guys. So, ayan. Ayan, meron dyan. Ayan. iPhone. So, bali ito na yung box niya. Ayan. I-close up ko lang. Ayan. And then, meron din dito, ito, yung nasa likod, ito, 256. So, bali ito yung pinili ko kasi,
parang meron na kasi akong, hindi naman as in na phobia. Kasi konti lang kasi yung memory ng dati kong phone. So, lahat ng ini-store ko parang ang hirap. So, every time na lang, actually, hindi ko ginagamit. Gumagamit nga ako ng ibang phone para mag-vlog. Kasi yung phone ko talaga, which is ito, yung ginagamit ko, wala na as in. Kasi 16 lang to 16 lang yan. So, ayun, pinili ko na lang siya ito para at least hindi na ako mahirapan pag kumuha ako ng video, kasi ito rin yung gagamitin kong pang video para sa vlog. Tapos yun, I'm sure, alam mo yon, pang matagalan na siya, kaya ito na yung pinili ko na gig instead of 64. So ayun, open na natin. Chart. Ayan, tatanggalin ko na lang siya sa plastic. Charot. Ayan. So, bali ito na yung box. Ayan, ilalapit ko lang. Ayan. So, yung kulay natin is space gray, since iisa lang naman yung available na color. Ayan. So, ito na guys. Ready? Sure. Tagal? Ayan! Yay! So, ayan na siya. Natanggal ko na sa box. So, ipapakita ko ulit sa inyo. So, ito na yung phone. This one. Nasa harap lang siya. Ayan. Tapos, ayan, tatanggalin ko lang siya. So, bali, mamaya na natin yung phone. Dito muna siya. So, ito muna. Ayan. Ayan. So, bali ito guys, andito yung manual. This one. Of course, yung sticker na pag bumili talaga kayo, kasama naman na to, yung sticker. May pa-sticker si Apple, ayan. Of course, yung ating pin. Ayan. Ito na siya. Then of course, yung manual nga. And then, ito na yung nasa loob ng box. Wherein, andito yung adapter. Ito. Of course, the earpods. This one. And then, yung ating lightning cable. Ayan. Kasi ba, may pa-lightning cable pa si Apple, cord lang naman to. Charot. So, ayun. So, ito na yung nasa loob niya. Ayan. So, ngayon, pupuntahan na natin yung phone. So, charan. So, bali ito na siya. Siyempre, Pinoy tayo. Andito pa rin yung, alam mo yon, yung plastic. Hindi pa rin siya tinatanggal. Ewan ko ba? Basta pag may bagong or bumili ka ng gadget, di ba? Parang merong ganito. Yung plastic, hindi pa talaga siya tinatanggal. Though, hindi pa ako nakabili ng tempered glass. So, ito na siya guys. Balik kahapon, physical check na natin siya sa store mismo. So, okay naman. Ayan. So, ipapakita ko lang sa inyo. So, ayan. So, ito na yung ating iPhone 11 Pro Max. Ayan. Sure on. Gusto ko sana siyang i-test yung camera niya. Ayan. Pero siguro ibang vlog ulit yun pag iti-test natin yung camera niya. So ngayon, bali physical check muna. So ayan. Mas ma-appreciate nyo siya guys pag
yung personal na makikita nyo yung item. Kasi sa photo lang, parang hindi mo siya ganun ma-appreciate. Pero pag hawak-hawak mo na yung item, I assure you na mamahalin nyo talaga siya. So, ayun. So, bali ito na yon. Ito na yung ating phone. So, ayan, may magagamit na tayo na pang vlog. So, sa mga nagtatanong rin guys, magkano nga ba yung ating iPhone Pro Max? 11 Pro Max. Actually, sa lahat ng Power Mac branches naman is iisa lang naman yung price nila. So, ayun, kung gusto niyo, pwede niyo siya i-check sa lahat or sa FB page ng Pro Max, ng iPhone. Meron sila diyan. Tapos meron din silang Instagram. So, yun, pwede nyo silang i-check doon yung mga items kung magkano. Tapos, I suggest guys na kapag bibili kayo, though meron naman silang naka-reserve para sa walk-in, pero based on experience na sobrang lahat na ata ng branches dito sa Manila is tinawagan ko na siya. Tapos walang available, walang stock, puro next week pa yung delivery, ganon. Kung meron man silang stock is ang bilis maubos. Yeah, oo. Yun yung sabi sobrang bilis maubos. Tapos, ewan ko ba, mga Pinoy parang addict sa iPhone. Kakaloka, no? Tapos, ayun, kahapon din pala, nung bumili ako, meron ulit, isang ale na naghahanap siya ng 256. Tapos yun, wala na rin siyang nabili kasi nga, wala na talagang stock. So, I think guys, yun muna yung ating content for today. So, ayan, bali na unbox na natin. Ito-try ko na i-set up later on. Tapos, kung meron tayong time, pwede tayong mag-create ng another vlog para naman sa camera test ng phone. So, ayun guys, that's all for now. Please do not forget to like and subscribe. And then ring on the notification bell for you to be updated. So, ayun guys, dito muna. That's all for now. Bye!